May piyesa tayo. Tayo pupunta. Oh. May piyesta. Ay sila. Sila Romnick. Si Buddy, si Ma. Sila pa dahil magarabanan. Tamauran. Ayan ah. Tada ko kay Viva. Daya man dapili naman ang aki. Pangit. May ka-fiesta kami. Bye-bye. May bako. May naglapag si Kerker nagtago ako. Fiesta. Yan o. Oh. Hi guys, welcome to my vlog. Ayan o. Makaong si Karne. Kaya na dyan to, sabi. Ha? Ayan mo. Ganun paglama. Magkikipiesta si Kian. Basta ko mo niyan. Hindi na dahil agi sa tabako. Sabi ni Ruin, dumana na yung minage. Sa pag-diyan pa, sa bumi na tabako pa. Hello! Ano? Tagit ba ka ulain? Bumasay pa. Ayun o. Arkilang talaga ito yaw. Oh, madumog ka luluhay. Akain na! Saka na. Madumog ka! Sayang gansun mo. Anong makakay din? Pakakao. Bubulit ko. Abel silik. Opo, mabay na. Masayaw na si Nick. Ay, may payong kasi tiya. Sasayaw daw si Romnick. Ayan. Kambak. Dahil po sabihan. Ay, ay, malang ka malang nagpanunay. Subatag. Ha? Ano? Sige na, lapat. Iligyan naman eh. Okay na tayo, nakapiesta tayo kay Susan. Ayan. Kaya daw sabi na ni Rune, dahil nagsalta. Ay, nakita, marami niya ako si Rune. Wala man habo, mali. Kung sa mali, kung sa maso. Si mali dumong. Ito sa amin, dalang plastic. Dalang plastic. Si mali.
few moments later. A few minutes later. Nagising ko lang. Alas 7 na. Mamaya, ilamos lang tayo. Tingnan natin yung mga niluluto doon sa loob. Oo, luto na yata eh. Sige. Video na lang natin yung mamaya. Pagkapistahan ba ka dito? Oh my God! Digdi lang. Maski sa inyo yung pistahan. Ano man, dumagay malat sa Ay! Happy Fiesta mo, Rawon! Fiesta! patapos na. Simple yun si Roy. Bukas si Tulos. Rico, bukas si Tulos. Ano magkaon eh? Ang tao dumaan sa mga takasan mo eh. Mga trabador na. Happy Fiesta! Ikaw ba? Fiesta yan, fiesta yan. Pag nagkarilingin naman sa Manila yun. Kain ba? Beling ako ano, pero Del. Ipigpos na. Doon sa Galicia, doon mo ka sa hindi mo mong itong ano, kubo-kubo. Ay, ako magkaparang tutukan mo nga. Ba gusto mo pitpitan ni Boy? Ano ka? Uwi na, uwi na. Ano? Ayun na. Ay, kinilas mo! Ito ang dalaan namin. Tingnan mo naman. Listahan. Puro karne ang balon mo.